Hello, what's up mga kapars, and welcome back to my YouTube channel. Emerson Movie Gallery lang po. At this time, it's summertime. Yan na po mga kaibigan. At medyo mainit na ngayon dito sa bansang ito. Kaya goodbye winter and welcome summer. Ayan na po mga kaibigan. At mukhang kailangan na nating hindi na nga ako nag-jacket kasi mainit na. Ayan na yung araw. So let's see and wait until I come to the kitchen. Okay mga kapars, at gagawa po tayo ng bechamel syrup. Yan po yung ito po magiging sabaw ng ating gagawing pasta ngayon. Okay, masyado po siya matalsik. See you later. Lalagyan po natin sa mga okay. Ano to? Gagawin natin pa? Mamaya na At yan na po mga kapars ang nagawa natin. Ginagawa ko! Diba? Yan po yung pinakang maging sabaw ng ating Alfredo pasta. Okay? Few moments later. Hello, what's up mga kapars? So this time magagawa po tayo ng Alfredo pasta. Kaya atin po muna natin ang ating bawang. Ito mga kaibigan, bawang. Muna natin ang bawang. At syempre, meron din po tayo number 1 na sibuyas. Yan po mga kaibigan. Bawang. At lahat po ng bawang yung pong sibuyas. Ang gusto nyo. Yan na po. Yan na. Next, sibuyas. Po yan. Sunod po natin ang ating mushroom. Mushroom na number 1. Habang patabak ng ang ating Alfredo pasta. At yan po dalawa. Ayan po natin yung dalawang yan. Nag-aawat. Kanilang magagawa. Yan na po. At gawin na po natin ang ating Alfredo pasta. Bigan. Ayan na po sila, nag-away po yung dalawa. Wala po tayong pakain dyan. Basta po tayo ay magluluto ng ating pasta special. Ako. So guys, yan po ang ating ingredient. Yan. Okay. Thank you very much. And let's see after. Much later. Yun na nga po mga kaibigan, mga kaparts, at naka-ready na po ang ating ingredient. Bawang, sibuyas, chocolate, mushroom. Ito po yung bechamel natin. Salt to taste, pepper, and our macaroni. At syempre yung ating pan. Kailangan dito yung butter. Okay? Let's see later. Okay? So, 1 eternity later. okay mga kaparts, at magluto na po tayo ng ating special Alfredo pasta. Unahin natin yung butter. Okay? Butter. Okay lang. Okay, pwede na. So let's melt the butter. Ito po yung butter mga kaibigan. Butter. Unahan lang natin sa medium fire. Okay. Fire. Igisa na po natin ang ating garlic. Itay na natin yung garlic. Okay. Itay natin yung garlic. Sinamihan ko na po yung butter mga kaparts dahil it's ordinary butter. But it's okay. No problem. Let's make it really brown yung bawang natin para it's more delicious and more smell good. Parts.
ina mo, ginagawa mo. Kaibigan. At pag nakita nyo po mga kaparts yung bawang niya ay medyo dark brown siya, isunod na natin ang onion. Pag ano ka lang yan, pag-gigisa-gisa lang. It's very simple. Okay? It's easy to understand. Medyo ginaalam natin yung apoy niya. Okay? Pag medyo naluto na yung sibuyas, yung onion, is let's gonna follow the mushroom. Okay, po ang mushroom. So, natin silang pag na-sutay na yung ano, yung mushroom at i-follow na po natin ang sunod na po natin yung ating bechamel. Ito po yung combination of butter and milk. Okay? Lahat po natin yan. So, gisa-gisa lang po siya. Parts. Delicious. Mga ka-parts. Samahan na po natin siya ng ating pepper. Konti lang mga kaibigan. Pagkatapos samahan po natin siya ng oregano. Oregano leaves. Konti lang din po. Oregano. At ng basil. Basil Valdez. Hindi po, basil leaves. Okay? Po. Yan. So, yan na po mga kaibigan. So, let's say pakuluin lang po natin siya at isusunod natin ang pasta. Pasta is special. And, sapat po. Ano pong pangalan niya, nanay? Yan po mga kaibigan. Okay. Let's taste po. Ano pangalan niya, nay? Welcome po kay Miss Glidel po. Ang anak po ni nanay ay nanonood po sa atin ngayon. Kaya, thank you for subscribing and watching my movies video. Thank you very much and welcome. God bless you. Yan po. Lagyan po natin ng konting magic sarap. Okay. Konti lang. Oh, bilang. At habang kumukulo siya, sarap na siya. Isama na po natin ang ating pasta. Yan po siya. Putang ina mo, ginagawa mo. Sabi yatang marami ang ating pasta, pero okay lang po yun. Yan na po ating pasta. Special!
See you later. Few moments later. Mga kaparts, so magluto muna tayo ng chicken breast para isasahog natin sa ating Alfredo pasta. Okay, wait and see. Much later. So, finish na po ang ating chicken. Yan po yung ating itatapi sa ating Alfredo pasta. Italagay na po natin sa lagyan. Wait and see again. One eternity later. That's it mga kaparts, we finished. This is our finished product. Our Alfredo pasta, pink pasta po. Ayan, mayroon po siyang chicken at mayroon siyang mozzarella cheese. Okay, thank you very much for watching. Bye bye, God bless you all. Don't forget to subscribe and mas video rin po. Thank you very much.